Pagsakay, mantikuan mo. Hello mga subscribers, likers, takalenta. Ito po si Modero Mangkiping to. So we have the new stroke patients. Dito po tayo sa Royal Tangle. Yan ba? Mexico, Pampanga. Yan. So, meron po tayong bagong pasyente natin. Si Kuya. Pangalan mo Kuya? Abelardo Gutierrez. Ayan po. Kailan ka po na-stroke? August 7 po. August 7 lang? Bago lang pala ito si Kuya. Ayun, lumiwanag kami. Thank you, lumiwanag kami. Ayan. Dito kayo lang. So si Kuya Abelardo Gutierrez po ay na-stroke noong August 7. So wala bang therapy ito? First time therapy ito? Ito ba lang ang therapy natin? First time therapy natin. Kami lang po nag-aano sa kanya. Kasi This is our first time therapy. Ano yung tama sir? Kaliwa ka na. paano? Kanan na no? Yung paa mo to, okay ito paa mo to? Malakas yung paa mo to? Apo. Malakas yung paa mo? Yung kabila gumagalaw? Hindi gumagalaw to? Ay, ito pa bigay dyan para Pag ginanyan ko? Ayun, nag-react. Good. Malakas yung reaction. So dito tayo lahat, pray tayo. Dito tayo, higa kapit, pray mo tayo. Dito tayo, pakita tayo sa camera natin na yan. Hanggang pray mo lang, upo po tayo. Upo ka kapatid. So, pangalan ng asawa, ano pangalan mo tayo? Melma Gutierrez. Melma Gutierrez. Ayan po, yung asawa niya, si Ate Melma Gutierrez. Itong katabi ko, ano pangalan? Bray. Oh, Bray. Ba't yung mga taga-arayat? Hello, taga-Arayat. Ayun, dami nun ha, sabay-sabay lugar mo. I'm sick. O ikaw po, ate. Pangalan mo tayo? Joanne. O, si Ate Joanne, asawa po ni Kuya Buong, ayan. So, pangalan mo tayo? April po. April. April, yung kanyang sponsor natin, si Ate April. Yan. So gagawin natin, hingi kayo ng kalakasan kay Lord. So, tatanong ko lang muna kayo. Anong alam mong verse sa Bible? Isa lang. Ay, sabi mo isa. 10 utos lang po yung Sige, isa lang tayo. Masaya mo tayo. pag-makiapin. O yan. Matindi yan ha. Matindi yan ha. Ikaw, anong verse sa Bible? Ikaw mo na isa lang. Ikaw, Ate Joanne. Ay, isa lang. O sige, banang. Ayun, so meron tayo tinatawag na buhay wala hanggan. So ito po natin buhay na to, hiram lang po itong buhay na to. So mamatay ka, alabok, yung kaluluwa mo, yung matitira. So yun yung buhay wala hanggan. Okay, ikaw te, meron ka kasama ng Diyos. Meron ka lang kahit sila. Sige, wala mo lang, kahit na short lang. Di ba, busy ba ka, di ba? Hindi alam mo. Ano ba yung... pass. Ikaw kuya, anong alam mo sa Bible? O sige, wala lang. Sige, pass ka muna. Saka ako muna. Okay. Ito yung ating sa Mateo. Sabi sa Bible sa Mateo 6:33, pag sumakita mo muna na pag-arihan ka ng Diyos at ang lahat ng bagay, ipagkakaroon sa iyo. Kapag yung partner mo mayroong Diyos, walang problema. Pag walang Diyos yung partner mo, walang problema. Kasi si Satan, pwede kang pasukan. Kaya sabi niya, gagaling ka. Sa pamamagitan ng Marcos 11:22, sinabi ni Jesus, magkaroon ka ng pananampalataya sa Diyos. Sino ba ang Diyos? Genesis 1 verse 1, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Ibig sabihin, ang Diyos ang nilikha sa atin. Hindi nilikha ng taong Diyos. Ang Diyos ang nilikha ng langit at lupa. Lahat ay nilikha ng Diyos. Okay? Sino ba si Kristo? 1:6, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang pupunta sa Ama, maliban sa akin. Jesus lang ang ating pagkakas. Pagkakalangin ka sa Panginoon Jesus. Yung ating mga santo, sila St. Pedro po, mga tao lang yan. Hindi mo dapat sambahin. Kaya ko, kasabay mo ba ako? Tao si Kristo lang. Sila St. Pedro, sila St. Michael, mga angel po yan, hindi ko dapat sambahin yan, mga tayo. Mga instrumento lang po sila. Okay, si Eli, instrumento niyan si Eli. Sabihin, lahat tayo mayroong mga purpose. Jeremias 29:11, may plano ng Diyos. At ang plano niya ay pagaling na siya. Yan ang dito. Ginamit si Ate Joanne. So, maaaring tumawag sa akin si Kuya Bong, magpa-therapy, para mag-connection. Okay? So, this is the plan of God. Hindi po ito natin sinasadya. Ito ay plano ng Diyos. Nagagaling si Kuya sa pamamagitan ng kanyang paniniwala sa Diyos. Brad, tatanggalin paniniwala mo. Sa Diyos ka maniniwala. Ba pinapaniwalaan, ha? Okay? Kahit na ka? Walang dami. Sige, walang problema dyan. Sundin niyo po nga, susunod kayo, panalangin. Sige, baka masunod natin. Disconnection. Sabihin niyo po, yung sabihin ko ha, Ama,
Ama, maraming salamat po Maraming salamat sa oras na ito. sa oras na ito. Tinatanggap ko po ng buong puso ang iyong anak. Edwin, ang iyong anak Ang anak. na si Jesus na aking tagapagligtas. Patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan mula nung pagkabata hanggang ngayon. Ama, pakisulat po ang aking pangalan. May pangalan mo, sabihin niyo po. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So doon pa lang yung brand. Sabi nga sa 1 or 2, pag tinanggap mo si Jesus, meron ka ng karapatan maging anak ng Diyos. So ngayon, tinanggap nyo, kayo na ngayon yung anak ng Diyos. Diba? Ano yun eh, simple lang yan. Kahit nasa bahay ka lang, hindi ka sisimba, nagdarasal ka, okay na po yun. Isimba ka naman, wala sa magsimba, nagmumura ka. So, isa na po na yung therapy natin. So, ang prepare po natin sa kanya. Hello guys, so, after ng prayer namin, so, ito namin, parang mga Japanese kami nito na. Ito tayo ng Japanese Sa mas massage. kami, nakulok na ba? Sinasampay. Ayan kuya. Ito guys. Parang mababa, parang Okay lang. Pwede ko na rin po kay video para ano. pwede, oo. Pwede Para naman. meron kami Ito kasi, makikita nyo rin to. Sabdan. Pwede naman. Ito naman, parang mas malinaw yan. Magkukulag tayo nyo. Ito ang hindi mo gumagalaw. Ha? Ito gumagalaw. So, ito gumagalaw. Hawakan mo to. Hawakan mo yung kamay. Hawakan mo. Ganun ang hawak. Tutulong mo na kita. Ha? So, diretso ka. Taas mo. Dandahan. Taas mo pa. Isa. Dalawa. Tataas pa. Kuya, dandahan lang kuya. Kalakala na yan. Slow motion. Yan. 1. Sige. 2. Tutulong mo na ng physical therapy. 3. 4. Dandahan. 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 Kalakala na eh, mabilis. Dandahan. 4. Yan. Ano mo ka? 5. 6. 7. 8. 9. 10. Relax. Derecho ulo. Exhale. Back. Inhale. Makanya na. Ito ba ang purpose niya? Yung body sakit mo para gumagalaw. Okay? Papakanyan. Kanya. Kanya may pagpulong. Kaya salo. Kaya salo. Pag may kaya salo. Yun yung driver mo na eh. Yun yung passenger mo. Sige. Kanya na may ba? Kanya na. Tulak mo eh. Balik mo eh. Halak na, di ba? Kalakala. 2. Yeah. Spot kita. Spot. Yan. Ano yung spot? 3. 4. Ang therapy ko hindi lang masahe. Kailangan natin tulungan siya. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Parang na po. Ayos lang. So, ikot tayo Brad ha. Okay? So, hindi po na kaya ito. Ito, ispatan kita. Until na ikaw na mag-isa. So guys, ito, inispatan ko pa lang siya. Susunod dyan siya na mag-isa. Ibig sabihin, na-improve ka na. Okay? 4. So, 5. Nakakatayo ba siya? 6. Hindi. Pag pinatayo kita, Alala yan. tayo ka. Ayaw mong tumayo na mag-isang pa. Pero kakayanin mo ngayon. 9, 10. Na malalim. Position. Hinga ka malalim. Relax. Okay. Reverse tayo, Brad. Reverse tayo, reverse. 2, then 3, then 4, then 5, then 6, then 7, then 8, 9, 10. Wala ba kayo notebook? Meron. Meron po. So pwede natin lista. Kung gusto ko lista, para pagdating ko rito, alam ko, kasi sa dami ng pasyente ko, nakakalimutan ko. Para alam ko yung 10 na yun, susunod 12. Tapos tumalag na. At mata. Opo, Meron meron po. po sa tapas siya. Uy, 20-20. Opo, 20-20 na po yan. Kasi Hindi pinagaling kagad mo siya ni pinagagad Edwin eh. kakumpisa Ay, pa hindi lang. pwede. Kinabukasan, asama Masasakit ng... po ang katawan na ito. Oo, Sumakit na nabukasan sa mga katawan pakiramdam. niya. Matay na ako. Matay na ako. Ay, binidyo kayo tayo. Binoys. Type kayo tang. Diba? Matay na. May mersado kaya na. Ano? Diba? Ito po yung dalili Bitin niya. may person, pala lang. 19, 19, 19. 19. May karakal niya. Oh. 9. Ano? Mersado yata yung kuya. Libre remember siya kayo eh. Ayan guys. Ayan. Enimil ako kitang 9. Narang na. Pero yung masuro ko kasi ako lang at niyang pakiramdam. Opo. Hindi na po. Sa gulit. Okay. Ano pangalan niya? Abilardo Songa Gutierrez.
Ano date nito? Ha? Ano date mo? September 9, 10. 10. Parang yung mga nangyayari sa buhay mo. Per session. Ito po tayo magbabase kung ano pinagagawa natin kaya ha. So, yung pagbibigay ka wala? DP. Meron po. Ano yung manual o? Ano lang po yung may button. Binit na BP. BP, tapos pulse rate. Ayan. Hindi ka dyan. Okay. Isang tabilis niya. Ako blower ko, blam di rin ba? Pag sinabing upper arm, Yeah, bisa ka. ate ha, pag sinabing upper arm, itong upper arm, ha? Itong lower limb. Ito ha. Para lang yung upper limb. Upper limb. Okay, number 1, yung pataas tayo. Pataas. Pataas, nakasampu tayo. Tapos yung number 2 natin, sa prompt. Ayan na. Ayan po kasi naka-program siya, hindi pwedeng kitirahin to. Sige. Oh, bibi, bago ka? Opo. Okay, bibi. Diyan siya. May BP kaya yan? Ba, ba't na si bibi mo? High touch, burak! Dinali ko lang. Sige, ano bibi? Ano ba ito ha? Ano ba si bibi? Wala akong tingnan. Ako ang bibilang ba ito? Kabilo. Sa ano lang po, Riot. Miss lang yan po eh. Ako ba't bidyata? Ako balik. Mali. Sige, sige. Ganyan tayo. Kita naman yun. Ay, ayang minsan ba? Mandiro ka naman pali. Ang yung mali siya rito, yung tinatawag na 100. So, step by step tayo. So, pero ngayon, susunod, 15. Aabutin ko ng 100 yung dati ko. Ayaw ka na mapapalo yan. Hindi ba? Hanggang masasaya siya na mag-isa. Tapos, kailangan ko yung tayo. Kailangan ko ng bangko. Ano po klase ba po? Yung Monoblock. mali po yung step. Yung monoblock. Monoblock yan po. Oo, yan. Kailangan ko yan. Ito, dugo na ito? Ito po. 97? 97.65. Bakit dugo niya? 97. Di ba dugo na ito? Minsan po mabab... Ah? Baliktad siya. Tagal mo na po natin. Ang pulse niya, 80. Yung hininga. Ewan ko po kung Try may again ni talaga Pons. to eh. Hindi, basta bago ba ito yan? Pulso. Dito. Dito lang talaga. Diba? Ito, off nyo muna. Nakaka-stroke ko ba yung magdagaan doon? Oo naman. Kung mabang dugo mo, may hilo ka. Yak nung yak. May stroke ka, mababa dugo mo. May stroke ko. Wow. Wala ko nga kung Kaya ako. ito ang kaso. Black mo sabi na akong alagaan ng lini. Hanapin na April. Dito sasabihan na April. Diyan na kala ko ikaw ang mag-aalaga kay nanay. Kasi lagi kong... Ben. Ben. Minuli ko Tapos, kasi di ba kailangan meron tayo mga upo laki tayo. na ako. Ha? Upo tayo tayo kasi nakakalakad siya. Kailangan upo tayo natin, makasampu tayo o 5 ha. Bakit sa mga manok eh? Yan na, ate, program ng kanya. Tapos massage therapy. Oh, 120 over 90. Ang ang dugo mo tayo, 120 over 90. Ang pulso mo, 82. Good na po yan, kuya. Ito, ate. Ganda ng pabili mo. Ano? Ate. Ito si Aubrey Pau sa atin na nurse ko rin to. So, kailangan mo na bangko. Kailangan mo na bangko. Bangko daw, friend. Upo tayo. Yung pregnant na sa loob na yan. Ito na lang. Mamaya natin mamasahin kuya, ha? Ha? Kaya mo ito. Opo. Tanda mo, ha? Katayo ko siya pa. Oh, katayo ko siya pa. Kaya mo siya pa. Hindi, gayahin mo ako. Ganyan ka. Gayahin mo. Tatayo pa lang siya. Push! Yan! Gusto ko sa'yo. Diba? Basic lang yan, kuya. Oh. Ano yan, ah? Tatayo mo po ah. Kuya, nakasama mo. Upo. Alaklok na ka, Beng. Yan. Yan. Aray, Beng. So, ganito kuya, ha? Magtayo mo, ito gamitin mo. Okay? Tandaan mo, gayahin mo ako. Nakakatayo ko siyang pa. Ibig sabihin, kaya mo ito isang pa tumayo, ha? Okay? Yakapin mo ako. Kailan mo kasi Ang gagawin ko kaya ka, ang gagawin mo ka ako yan, ha?
Isa. Yan. Oh. Yung bitis. Diretso. Diretso. Diretso, Pakadiretso. pakitas ko yung camera. Itas mo. Itas pa. Itas mo ko yan. Yan. Nawala yun. Yan. Yan, Okay, so yan ha. Diretso. Diretso mo. Diretso Hawakan mo ako. patitis. Huwag kang bitaw. Hawakan mo ako. Huwag kang mag- Diretso mo katawan mo. That is proper posture. Okay? Hindi ka malalim. Nangalay ka, hindi. Are you okay? Sabi mo, I'm okay. Sabi mo, okay. So, nangalay ka? Oh, ganyan posisyon. Yan, relax ka lang. Diba? So, ang tawag niya kuya, standing, nag-circulate ang dugo mo, ibig sabihin, gumagana lahat. Pag nakaiga ka, patay ang dugo. Okay? So, pagkata nyo guys first session pa lang, nakakatayo na. Di ba? Oh. Upo ka dandan. Dandan po ka. Isa. Okay. Nahilo ka, hindi. Malilo ka no? Malilo ka? Nahilo ka? Okay. Relaxan mo lang. Relax. Kalma lang. Inalexin. Okay? Pagaling ito. At nakakatayo na pala. Brad, hello guys. So this is a great improvement sa patient natin. Nakakatayo na. So, we will change the program. So, kailangan natin ng mga exercises mamaya. Ha? Makuha ko kuya. Mamaya masahe. Ang masahe, pampalakas yung masahe. Ito importante. Ano ko? Kaya mo tumayo? Ito gamitin mo. Tayo ka. Yeah, Tukod push. na yung bigas mo. Very good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Straight body dyan. Straight body ka. Straight body dyan. Ate, hawak mo ng upunti, ha. Sige ha. Alali ako. Okay. Bitawan kita. Alali ko. Hindi, diretso ka to mo. Diretso lang. Hindi ka mo. Huwag kang gagalaw. No movement. Yan, ganyan lang. Guys, this is the great improvement. Yan. So nakita ko kay Kuya, maganda Pasko na ito. Ha? Maganda Pasko na ito. Ha? Magaling ka kumanta? May hindi ka kakanta. Magiging watcher na lang kita. Pag kumanta tayo ha. Pag gumaling ka, kailangan tayo konting papasit dito. Papasit ha. Kakantaan kita. Wonderful tonight. Yan. Sige. Dandan. Practice, dandan. Very good. Hey. Nakadalawa ka na. Nakagay sa program ko, 10. Susunod, 15. Ha? No? Ano yung susunod Yeah. ko? Kasi nung bisa kang galing na, makiramdam ka na. Gagaling ko ito. Mabilis kumalik. Hmm. Kuya, dating ginawa mo kuya ha? Okay, ready tayo, ready? Okay. 1, 2, 3. Push! Straight body. Ibang klase may kagataran, may power. Ibang klase. Di ba? No? Bilis ang recovery na ito. Sige. So, dandahan ha? Bumitaw pa ako! Nakita mo yung chacha ko! Nakita mo! Sinasabi ko sa inyo, sumachacha na! Amen! Nakita mo, cha-cha-cha-cha-cha-cha. Nakita mo. Ano tulad yung ating power na kuya? Di ba? Ngayon lang ito nabitis. Ngayon lang nabitis na gumagal ito. Ako, kuya. Hindi ka ba gumaling ka. Hindi, makulit talaga yan, pero hindi na tumatayo. Bitawan ko na. April Makulit April. talaga yan, pero hindi tumatayo. Ano ba? Oo. Yan Nasa iyo. Ano ko si April? Sabi na April Nasa iyo ba? Ano April? Di ba? Nakakapalaw na yung manulukan yan. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha. Oo. Ah. Kita mo, sabi siya, hindi abutin ang Pasko ito. Di ba? Bilis ba? Nagulit si April. Baba ng konti. Upo ng konti. Kalakalalim. Yan, upo ng konti. At ito pa lang ha. Relax ka muna. Ito pa kailangan. Kita mo naman. Masikanan na yung lug na. Lagi ka masikanan na lug. So, itong pag ganyan yung case niya, almost 2 months ang kinetherapy yan. Kung sa therapy talaga. So, nakatipid ka ng 2 months yan. Ibig sabihin yan, madali na pagaling natin. Are you okay, sir? Sabi mo, I'm okay. Sige, ano na kuya, 3 na. Bali, 4 na ha. Ito nga din. Sige kuya, tayo ka. Thank you. Straight body dyan. Straight body. Straight body. Okay, alalahan kita. Ang tawag dyan, proper posture. Okay? Okay? Konti na lang pala ito. Konti na lang. Baka November tumatakbo na ito. Lalak tayo sa labas ha. Kasi November ha. Yan. Konti siya. Body language pa! Body language. Diretso may... Bisa na yata maglakad eh. Diretso may gulat mo. Ano muna tayo? Diretso yung gulat. So kailangan balik sa atin yung 100 na puta. 10 pa lang. Sige, una kuya. Pangatag pa lang yung kuya.
Kasi yung aking pasyente, nakaka-200 siya bago lumaban. Para malakas. Kasi pag mahina po ito, posibleng ma-injury lang. Ito. Palalakasin ko muna yung tubig. Hindi natin pwede palakarin yun na. Kuya! Are you happy? Mukhang si April, mukhang sponsor natin, tonto eh, no? Ano masasabi mo naman kay Ben? Tayo. Ayos daw, ha? Ayos na, tatayo na. Panglima. Makakalakwatsya na kami. Ito gagamitin mo, ha? Tandaan mo, Lagi. sabi ko nga sa'yo, Hindi masigan. kaya kong tumayo na mag-isang paa. Ibig sabihin, kaya mong tumayo. Ito, alalim na. Okay? Motivation. Tayo. Tayo! What? Di ba? Oh. Hello! Bilis na. Straight body joy. Guys. Di sa'yo magtumera? Subok ko trending to, ha? Diba, first time pa, tumayo na. Dati hindi ginagawa ito. Hindi po. Kasi nga, walang Walang alam. Siyempre, talagang si Lord talagang malakas sa kay Lord. Di ba? Yung connection, di ba? O, shout out ko pala! Sa Shout lahat ng mga out. Gutierrez family, anong apelido mo? Duet. O, sa lahat ng mga Duet family din? Jowa ka din. Ganyan. O, ganyan daw. Sa lahat ng mga ganya, sa inyo lahat, shout out! Kuyang! Oo. Shout out mo, shout out mo. Kaputi! Ay ni Lando! Dito ka! Nagye! Oh, eto na! Walang hawak! Ayaw, walang hawak! Oh, grabe Taran, naman, taran, oh. tan, tan, tarararararan. Katay. Tarararatan, tan, Hawak, taran, grabe. tan, tan. Ah, Grabe! oy! Ang suming Maji! Ah, so yung shout Maji! out. Oh. Ang suming Mali! Mga Maji! kabadya ko ito. Sige, buo, Brad. Ubo. Kalakala. Oh, panglima, Gusto pa panglima. yata sumayaw. Nakakalakad ito. Mabilis ito. Problema ko lang po sa kanya ba? Oh, yun. Okay. Madali na yan. Madali na yan. Madali, maano na lang. Mabilis na. Kasi nga, palakasin natin to. And then, susunod yung walking. Yung kamay niya mahuli, ha? Guys, yung kamay niya mahuli. Mauna mo ng paa. Ano gusto mo? Ng kamay o paa? Sa paa! Kasi yung paa, pwede siya. Kalaweta naman siya kumilos po kumain. Kalaweta yan. Mabilis ito. So siguro mga November Blood, mag-iwalay na tayo, ha? Kasi magaling na siguro. Gusto tulungan mo ako, ha? Okay. O, panganin! Tutulungan niya siya. Panganin, Brad, panganin! Straight, Push! diretso. Hop! Upo! Diretso. Oh. Dito! Ah. Kaya tabi, na ito. Sige. Hop! Relax ka pa. Diretso, straight body niya. Okay, pasampu tayo. Siyam na yan. Sige. Walo. Okay, saba. Siyam! Okay. Relax mo. Straight body niya. Straight body. Matapos siya kami. Okay? Buka. Bakit di na mahawak? Huwag mo hawak sa akin, kuya. Huwag mo na magkumpensa. Ano tayo? Slowly but surely tayo, ha? Kahit na makakatayo ka na, kailangan tayo mag-iingat, ha? For any possible injuries. So, last tayo. Last. Last na po ito. Kanyang po tayo. And then, we will take a massage. May isang upuan pa ba? Ito mo massage pa. Wala po sandalan. Okay lang. Ready. Last shot. Push. Up. Okay, very good. Straight body, John. Straight body. Ayan. Straight na yung katawan mo. Oh, sige, okay. Yan. And then, upo. Maluklukan din. Okay, tayo naman tayo, ha? Relax. So, guys, hindi ko siya bupirsahin kasi it's our first session natin. At least nakikita ko improvement niya. And then, thank you kay Lord. Salamat po. At si Kuya... Pangalan? Lando. Oh, ayun, Kuya Lando pala ay ay upo na po. Ayan. So, we will make a massage therapy natin. So, bili po kayo ng application oil, ha? Yung kulay verde po. Friend, meron kang efficacent oil? Bili po kayo, ha? Ito po, pwede ba to? Masa po? Ano po? Ito po, pwede to? Kuya, bili ko yan. Kuya, hindi ka pwedeng maligo ngayon, ha? Pinaliguan ko na po sa kanya na madali. Sabi na Alas po. 6. Sa verde siya maliligo. Bukas po yan. Hindi, may push pa lang ngayon. Ano yung piyos pa nga niya? Kana naman. Oo. 10 tangin eh. Black mo sabi. Bukas Friday na eh. Siya malagot Wapen. Hindi kita bubulpin, kuya. Yan bayo may pa sa bayo. Ano niya din? Kasi baka malibayan siya. So, kung pag wala ako, huwag mong gagawin papiyasa ka. Kasi nakaprogram ka, pahinga lang kailangan. Hindi namin siya. Hindi po, ganito lang po siya, nakaprogram. Kasi masisira pa mamaya nakaprogram. So, nakaprogram po yun. Ganito ko, sa Bernex 15 naman. Tumataas po tayo. Sa Lunes 20. So, tumataas. So, kailangan ko papakin po siya ng saba. Saging saba. Para sa tuhod. Yung pong saba, potassium po kailangan. At saka po, calcium gata. Pwede mo yung nilaga.
Pwede po. Mas maganda po yung ano, yung sariwa. Ang ano po niya, meron siyang iniinom anlin. Okay po yun. Wala problema. Ang kanin mo, nakataka ng kanin niya. Hindi pwede maraming kanin. Kasi sugar na nga. Tapos ang mga ulam mo, tilapia, steak, sigang, laga. Buhay po sa kanya prito. Kasi mantika, ha? Okay po ba tayo? Yung manok, pwede mong itinola, tanggal ang balat. May luya. Okay? So lagi may sabaw, may malunggay, ha? Alam niyo malunggay. Yung tangkay noon, laga nyo. Kayo sa kanya. Talindamen eh. Ako kasi yung ano, yung danong nilalaga ko. Ayos Wala ba? ko sa mature lasa. Okay ba yung kamay ko, Brad? Magang bang kamay naman ko, Brad? Okay lang, Brad? Yung kumari kung hindi na pupuntis, pinainom ko na nilagan ko ng malunggay. Ngayon, napuntis. Manganganak niyan, kambal pa. Ang hirap yata. Nangihingi ka lang ng isa, binigyan kang dalawa. Ayan guys, so nakakatuwa naman si Kuya Lando dahil nakatayo. Kung hindi tayo nakita si Kuya dito. Ayan, ayun. Ayan. Ayan, kuwait kita ka. Baka kuwait kita. Para makita ka dyan. Panoorin niyo po ito ha, sa vlog natin mamaya. Ha? Para makita natin yung movement. So nakakatuwa ka Kuya, ibig sabihin, advance ka na sa mga pasyente ko. Mas maano siya. Sa Mas madali ka lang gumaling ha. Baka maging ano ka top notch yan. Natutuwa ako Kuya. Natutuwa ako siya dahil yung pananampalataya mo kanina, tinanggap mo po ng Diyos, yun yung naging kalakasan mo. Kung tinanggap mo po ng Diyos, nagkaroon ka po ng event. Pagaling ka agad. Ha? Tandaan mo ako kasi instrumento lang ako, ha? Ang Diyos pa nagpapagaling sa'yo. So, mamamagitan ng pananampalataya. Kahit anong galing ko, kapag wala kang faith kayo, di ka gagaling. Pangalawalan yung ating pinag-aralan. Okay? So, susunod, pag nagkagamot ka, huwag kita tanggi, ha? At saka po siya hindi kagad. Di ba yung mga doktor, ang dami-daming pantalon. Samantalang sa kanya, pulso lang. Alam Magaling na siya. kung kailangan niya. May skill po siya. Sila po yung mga tinatawag talagang mga healer. Sila po yung mga healer talaga. Ako, wala problema sa akin. Pero kailangan mo lang, hilin namin yung healer mo kung saan galing. Kasi marami po pinagagalingan yung healer. Yun po, ang alam ko po kasi nung 18, kasi 17 siya na mag-asawa kami. Pero kailangan, Brad, babasa ka ng Bible. Wala po na Hindi siya. pwede, yun. Hindi pwede mo ng Bible. Pag walang Bible, alis ang galing yun. Kailangan naman, ha? Meron akong Bible doon. Sa ano? Sa... Dahil sa rehab. Ano ba sinabi? Hindi. Opo, kasi para okay naman po siya dun eh. Ganda-ganda nga ng katawan niya eh. May kayapin. Ano ba pa ito? Si Kuya? May kayapin yan. Wala ba kayong Bible? Sa amin po meron. Kailangan ng Bible para basahin ni Kuya, ha? Kuya, ha? Basa ka ng Bible. Kasi magagamit siya eh. Pero wag na yung talaga totoo ba itatanggi ko kasi ang sabi niya matatanggal daw ang bisyo niya. Siguro ito pa lang dahil nagkaganito siya. Brad, testing Yun ko na sa'yo, testing ito. Kaya nandito ako para palakasin ka. Pero kailangan mo linangin yung pananampalataya mo. Yun ang kulang sa'yo. Nakatanggalin na yung bisyo Na ano niya. ka, na-tempt ka ng demonyo sa bisyo mo. Tandaan mo. Ang bisyo kasi, tataki sa katawan mo. Malakas yung spirito. Problema ng katawan mo, paano? Kaya mahina ang katawan mo, makapanggamot ka ba? Kailangan palakasin mo. Ako nga, nagbabasketball pa ako sa umaga. Ay sa pinuming, nagbabasketball pa ako. Kasi kailangan tayong lumakas. Exercise. Kahit na medyo gumagano ng konti, siyempre, ano natin Ano yun na eh. kita? Di ba? Alam mo yung trope. Mamam. Taga-riot yan eh. So, baka gamutin lang ka na siguro. Hindi ko masabi. Baka mga November ano tayo. Pupasin ako ito. Pagkakapi mo na lang ako siguro. Ano na mangyayari yan. Ibig sabihin nga magaling. Ha? 1, and 2, and 3, and 4. Ikaw mag-isa. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganun mo. Ganun mo kayo. Push up yan. Push up yan. Ganun mo. Samalin mo ako. Pakakain na. Samalin mo. Pakasaknan na. Samalin mo. Samal. Ganun mo. Piga. Pakasaknan na ka no. Sige. Madiin. Tamadi mo. Tang sigal mo. Sige, pakabimis ka no. Sige na. Ha? Sige na. Yan na kuya ha. Tandaan mo ha. Pag umaling ka ha. Tanggal ang bisyo ko ha. So, wala nang stress ha. Kasi gagalit ka ha. Kasi nakatayo wala kanina. Ibig sabihin, nakita ko yung improvement na ate. Mabilis ang gumaling ito. Kasi kung puliga lang yan po, Yun na, lagi niyang gusto mo nakaiga. Ano ba tayo? Kaya tapos siyang kumain, higa. Ay, pagkakain niya po, upo siya,
Tapos 1 hour siya bago humika. Pakiramdaman mo na. Kuya ha? Itong oras ka nung nebeng. Kasi po, nagtatrabaho. Ito ang walang pakiramdam. Okay, so, ito tayo paprox. Ay, meron din po yan. Kurutin niyo po, masakit daw. Oo, masasakit. Oo, masakit. Mamaya, pagka nakuryente ka, nakahiga ka na. Yun ang ating pampinali. Kuryente. Yun ang trabaho ng physical therapy. Kuryente nito mamaya. Balay ito, kayan tayo. Wala mo kinuryente na kingitot niya. O, ang damanta niya ang takangunyok. Nebeng. Bakit dapat makuryente ka eh? Napaganda mong yan ni Koy. Are you okay? Bukas mo. Hindi, pati yung kabiyasin bago din. Bago din yung kabiyasin. Ayan. Kay Bog at kay Ate Johan, salamat sa inyo. Ayan, sa dalawang ito, hindi tayo magkikita. Kuya Lando ha? O yung dalawang yan, si Kuya Bog at si Ate Johan. Nabanggit na nga. Ayan, sabi ko punta natin. Gusto ko masig. Hindi ka kaya ko pinahan. Sabi ko, hindi kaya naman. Dami pinakos. April. Dati alaw nung laadang matsuya kayo ngayon bansa. Maraming anak eh. Magobra yan. Kuya, tulungan mo ko ha. Ang pagtulong mo sa akin, huwag ka mag-isip ng negative. Think positive ha. Relax ka lang muna kasi pag darating ako, gugulpihin kita. Yan. Ipahinga mo yung katawan mo na wala ako. Pero malubod yan kaya na ako. Kasi pagdating ko, kuya, gugulpihin kita. Ha? Ng pagmamahal. Hindi ba ako tapos? Hindi naman ako. Yan. So ito, yan din siya properly exercise. May gama sabi ko. Dandaan po yan. So hindi po siya bibiglain. Maigi nga, hindi siya nagsireklamo sa amin. Namumura pa. Kaya, kailangan niya po yan. Okay, kasi po ang tawag niya kasi, ito po ba patay, hindi ko pakiramdam. Hindi binibigla. Hindi po kasi binibigla. Akala nila, okay, hindi po, dandaan. Parang baby. Ayan. Kasi kuryente, sa ugat naman yan. So, kailangan ng kuryente pa rin. Kaya, skating sa phalanges. Yan ang physical. Yan ang panggagamot yung basta-basta. Tiyaga. Tiyaga po ito kuya ha. Twisting. Shaking. And then, upper tayo. 1, 2, bibilang siya. 3, 4, Bilang mo yan. 5, 6, Bilang mga ano. 7, 8, 9, 10. Tayo. 1, 2, 3, 4. Tutulungan natin siya para. Hindi nga pala. 7, 8, 9, 10. Okay, Justin tayo, Justin. Congratulations po. Hawakan mo kuya. Decision yung tayo mo. Hawakan mo, maglaro tayo. Okay, maglaro tayo ha. Ano laro natin ha? Fairly share. Okay, 1, 2, 3. The ocean. Singer pa siya ate. Shining in the sun. Singer siya ate. Ano? Covering the Video show. ito? Na? Oy, ate pang... Mga Shaolin. Mga Shaolin. Wow. Mga Shaolin to kaya. Meron tayong pelikula natin sa pelikula nito. Mang Kepweng, collab with Kuya Lando. May manggagawa ito, sasama kita kuya. Pag may kalaban tayo malakas, ako yan o. Magkukulab tayong dalawa. Ha? Oo. Namo na na. O. Taran. Magtsatsa ko pa pala yun. Tsatsa. Ayan. Wow. Cha-cha-cha. Kanya-kanya niya pa kanya. Cha-cha-cha. Ito ba yung dancer ito? Dancer Hindi ito? po, ginaganyan-ganyan. Doon niya ako nakuha yung kanya-kanya nakanako eh. Kuya, ano ko ng konti yung ano ng konti? Hindi ba? Parang mahabot din ito ha? Ano ba ito yung ginagawa natin para sulit ko kami ng bayan? Hindi ko basta ng therapy, no? Hindi yung kailangan po alaga. Ito po yung lower back nga, maraming lamig yan, no? Dami. Marila. Kasi po kakahiga. Hindi po ba pwedeng anong bento sa yan yung para matanggal yung lamig Eh, hindi niya? ko muna po lang ngayon. Bago pa lang po. Huwag muna. Kumbaga sa rugado, binubog na natin. Relax sabi niya. Ako po masasabi kasi hindi pa pwedeng dito siya. Mamabigla. May bento sa ka. Ay, gulat. Magkano yung bento sa ka? 200 po ito. Uy. Paano ito pera ko? 700 lang.
Naku, wala pa siyang dami. Eh, problema, hindi sa ano yan, sa dagdagis na. Simple yan. Basic na naman yan, mga brad. Sa akin, ako kasi bisa akong magpabentosa kasi mahangin ko. Ay, ikaw? Magpapintosa ka? Oo. Ah, pwede na lang. Pwede na. 200 na problema. Ali, kasi sa pang. Tayo ka tayo. Diretso. Straight body. Ay, ano ba kami? Ano ba to? Ano mo? Mabilis na maglakad yan ng pagkaano. Buka, position mo ha. Buka, di ba? Pagka gusto niya, pero may time na pag ayaw niya, Hindi, buka ito. Buka, buka ka. Never. Dito, tayo ka. Ala, Sige, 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 maglabas ka sige, ano. sige. Hindi ako balas yun. Sabot kita. Ika. Magkaranak ka ano, Ben. Kaya ko lang. Nanakad eh. Pala tutuloy, panakaroon na ka. Diretso pa rin. Bumagin pa tayo. Ano ba boss? Ayan, cut ko muna yung bag natin. Guys, cut ko muna yung bag namin. Bumaba si kuya eh. Kita ba kami? Tanggalin ko muna ito. Kita ba kami guys? May nalip. Kuya, hawak ka. Asan ang wala pakiramdam? Ito? Yun na, yan. Sipa ka. Sipa. Wala. Dog, yun mo na yan, di ba? Power. Hindi, nagagalaw niya na po yan. Hindi, walang power. Sipa. Walang power. Walang power. Yun na nga siya. Ito, sipa. Yan ang power. Sipa. Yan ang power. Yan ang kailangan ko. Sipa. Maka, sipa. Wala pa rin power ito. Wala pa rin power. Yan guys, so wala pang power itong kanyang stocapeted. So we will make exercises. Wala pang power eh. Lalagyan natin ng power to. Lahi pa kayong power. Walang Siyempre. power. Bab ne. Wala lang power. Bab ne. Ano yung keeping power? Bab ne. Manuala ka niya, manuli yan. Sabi ko, manuli yan. Iyak ang mamaya, Diyos ka rin muluan na. Dahil na itang inulo ng daragulat yan. Ay Diyos ko, iyak. Alayang alala nga, Diyos. Di na alala po. Ay, naku. Taas ang balakang. Hindi, taas mo. Tapos may... 1, sige. 2, 3, 4. Bembang niya. Siyempre, punta ka ba? Bembang niya. Siyempre. Uy, ka bang bembang yan? Nine, Bawal. 10. Hop! Relax. Hold. Inalexel. Ready. Nagsahin ba kayo? Rel, May nasiya kayo? may nasa ka na? Nasiya na kayo? Opo. Wow, sakto. Brad, kahit 5 lang Brad, bigyan mo na 5 Brad ha. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Hold. Kaya ba? Relax. Tapos ang temperature, yung mimingan niya, di ba? Kaya natin yung oxygen ng pangkayan. Ang pangkay niya. Ano po yun? Mimingil niya. Okay, relax, okay? Relax ha. Siya ulit lang yun. Kuryente na nakabay.